Hello guys, good evening. Andito na naman ako sa aking kwento. Ngayon guys, i-share ko sa inyo kung paano ko binuhay ang aking pamilya na mag-isa kasi maaga naman ako ng biyuda. Tapos, kumbaga guys, share ko sa inyo ang pangkambuhayan na ginamit ko kung paano ako nakaraos sa buhay. Hindi naman sabing nakaraos ng kumbaga ginhawa, pero at least na survive ko. Napalaki ko ang mga anak ko na wala akong ibang taong hinihingian ng tulong or wala akong di ako sumasandal sa ibang tao, ganun ba? Kaya sa video ko na to, i-share ko sa inyo ang gusto kong ituro sa inyo kung paano ang mga sa mga na mahihilig sa fashion gaya ng mga pagpanahin ng mga damit, kasi yun ang pangkabuhayan ko guys. Gusto kong ituro sa inyo ang kaalaman ko na acquired lang siya guys, di ko pinag-aralan. Kasi nung panahong bata pa ako, kumbaga sa high school days ko, ang mama ko siya lang ang taga-gawa ng mga uniforms ko, tapos mga yung mga anong mga kailangan sa school. Hindi na kami nag-hire ng magpapatahi, nanay ko lang. Tapos ang makina pa namin noon yung makina na dipadjak. Pero di ko akalain na yun pala ang pangkabuhayan na maiparaos ko ang pamilya ko, na ako lang mag-isa. Kasi dumating ako sa puntong na nag-aaral, nag-aasawa, ganun. Wala, di ko iniisip itong pagpamanahin. Tapos nung panahon guys na bigla pala akong bigla pala akong nangangailangan ng instant na pangkabuhayan, kung ganun, na nung panahong buhay pang asawa ko, na bigla kaming merong problemang kunti na nag-decide akong mag-abroad, na mismo ang asawa ko nagulat kasi di naman niya alam na marunong akong manahe. Kasi nakilala niya akong kulihala, na naging nag-aasawa ako na hindi pa natapos ang pag-aaral ko, may kunti na lang sanang kulang. Pero sinubukan ko pa rin guys, nag-try ako mag-OFW tapos ganun. Ginawa ko kasi alam ko naman ang trabaho ng nanay ko dati. Ano ko ba, kumbaga, tuwing manahi kasi yung nanay ko, anong talaga ako? Malikot ako, makikialam ako sa mga gamit niya, sa mga pagpanahi. Tapos, ang naisip ko, bakit di ko subukan nung panahon na yun, na nung high school ako, ang project ko sa practical arts ko, yung pagpanahi. Tapos ang ginawa ko, nagsira ako ng mga uniforms ko, yung mga lumang uniforms ko. Ginawa. Tapos nakakita ako ng mga damit-damit na yun ang pinaproject ko. Tapos ay ko yung mga damit na pwede pa, i-flat ko siya doon. Kasi hindi pa naman ako marunong magkuha ng sukat ng mga, kasi ang nanay ko hindi ko tinuturuan eh. Magagalit ko pa nga kung lalapit ko sa makina kasi daw matusok ang kamay ko. Basta ayaw niya. Anong gusto niya, mag-aral lang ako ng mag-aral. Inong panahon na ngayon guys, maaga kasi nag-asawa yung mga dalawang kapatid ko. Tatlo lang kasi kami, puro babae. Ako lang ang natira sa bahay, kaya pag wala ang mama ko, nag-ano ako ng makina. Minsan naput na anuhan pa ang kamay ko ng kaya doon lalong inalak na yung makina. Kinandado ng nanay ko yung makina namin. Pero nasa utak ko na yun na alam ko nagagawain. Pero hindi ko na lang inano yun. Kasi sabi ko, nakagawa nga ako ng practical arts ko, tapos damit ko yun eh. Kasi kami mag-project kasi kami, lima kaming magbarkada. Yun ang inano, doon namin ginawa sa bahay namin yun. Sa makatwid guys, nakaraos talaga yung aking
practical arts hanggang tumanda ako, yun ang nagagamit ko. Kasi ang pag-aaral ko, although malaking tulong din ang mag-aaral, kasi education naman kinuha ko din, guys. Tapos, kasi ang karunungan sa tao, guys, hindi na yan makukuha sa ibang tao. Iyo talaga yan. Alam mo nga, special skills, yan sa iyo talaga yan. Kaso lang, nung panahon na yun, ang mama ko, kumbaga pinamahala sa akin ang kaalaman niya. So ako, parang nagsiself-study na lang ako. Panahon na nag-ano nga ako, nag-OFW, pagdating ko dito, guys, kawawa talaga kasi. Wala nga akong experience mo na, guys, na yung mga ganyan patay, lakas loob lang ba? Kasi ang aming kapitbahay nagsabi na, hindi na marunong ka naman, alam ko naman na nag-ano ka dyan, nagtay-tay ka ng makina ng ninang mo. Nang hiram kasi ako ng makina ng ninang mo, yung portable lang yun sa malit. Tapos, nakita niyo, pagtay-tay ako ng mga pajama ng mga anak ko. Tapos, yung mga, ibang mga, Tapos, isauli ko rin pagka, tapos na akong Nakita niya yun, na marunong kong gumamit ng makina. Pero, sinubukan niya akong inano. Tapos, pinakita naman sa akin din sa engineer guys na, napakasimple lang yung tahi. Pagdating ko pala dito, guys, Diyos ko, sipon at luha ko naghalo. Kasi yung unang pinahawakan sa akin, buti na lang mabait yung nagmamanit sa akin, guys. Hanggang ngayon, ma'am, kung makita man niya ito, ano ko rin na ito, parang, halong tribute ko lang sa kanya kasi ang dami kong natutunan sa kanya hanggang nadadagdagan na lang ang kaalaman ko sa hanggang wala siya. Kumbaga, napunta ako ng ibang mga mga kaibigan din kasi. Kaya nung panahon na yun, kumbaga self-study talaga, kinukuha ko yung mga techniques niya, mga niya. Kasi mahilig siyang magturo sa mga mananahin ng, kasi 11 kami dati, dami namin. Pero interesado siya sa pag maggupit siya, pag may manood sa kanya. Ako mahilig kong manood eh, kasi mahilig ako. Gusto kong matuto talaga. Pagka nag-cut na siya ng mga jing-jing, gusto mo kong matuto talaga ng mag-cut ng mga na damit. Yung mga masisilan ba, mga gowns na mga damit. Tapos sabi ko, oo, bakit hindi? Gusto ko talaga, gusto kong maging expert na mananahe. Kasi, ulo kahit marunong ako, mga simpleng lang yung nakuha ko sa nanay ko. Tsaka yung ko. Hindi ako marunong sa mga techniques, kaya wala. Pero, dahil sa kabaitan ng manager namin, yun, napansin niya na interesado ako. Interesado din siya nagturo, guys. Hindi ko siya makakalimutan talaga sa tulang kasi malaking bagay siya sa buhay ko. Nakaraos ako ng ganito. Naka-survive ako. Dahil sa mga advice niya, mga niya na, kasi ako noon guys, ikinahiya ko pa ang pamanahi. Kasi dumaan din ako sa pang-trabaho guys na medyo kung sinasabi nilang white collar job. Meron ako noon. So, nung nagbigla akong switch, sa kanya ako natutunan lahat yun. Kasi wala man akong, di man ako expert nang dumating dito eh. So, ni pagsukat guys sa katawan ng tao. Hindi ko alam yun. Yan lang, parang sinisikap ko lang na matutunan ko dito. Yun nung natutunan ko siya guys, sabi ko, bakit di ko rin i-share? Na yung nagturo sa akin, ang sipag niyang nagtuturo at tingnan mo ngayon, hanggang ngayon hindi ko siya makalimutan guys. Yan din ang gusto kong mangyayari na isishare ko rin yung natutunan ko galing sa kanya. Tapos yung mga techniques, mga simpleng bagay guys na pwede nang gawing pangkabuhayan talaga. Tapos sa madaling salita guys, meron na rin naman akong mga tinuturuan na natuto rin. Yun, parang tungto ako na meron akong na itampo sa kunting bagay na madagdagan yung kaalaman nila. Ganun. Kaya, yun ang gusto ko rin gawain talaga, guys. Kasi na-acquire ko to dahil sa isang nagmamanid sa amin dati na masipag talaga kasi magturo sa taong interesado. Na lalo na ngayon na sa Pilipinas, guys, alam mo naman kasi mahirap talaga ang trabaho. Kaya nga ako tumagal dito kasi although pwede akong makapang-apply sa mga
Overseas kasi may mga experience man din ako, pero palibasa, undergrad nga. Hindi ka talaga makaano. Kaya lalo na yung namatay ang asawa ko, guys. Kailangan ko na talaga ang magsikap na mag-isa. Hindi ko na kailangan hintuan ang pagtrabaho kasi paano na lang mga anak ko pagpa-aral sa kanila, pag sa mga konsumo, mga ganun, lahat kung anong kailangan. Dito ko na kukuha. Kaya gusto ko siyang i-share. Gusto ko rin na itong part 1 na to, guys, i-share ko kung paano gumawa ng simpleng pangkabuhayan na hindi kailangang mag-aral talaga na everyday go to school, everyday ganun wala. Hindi. Technique lang, guys, na kailangan ilagay mo rin talaga sa utak mo. Kung kasi ang tawag interesado, madali lang talaga. Pero mali ba pag hindi interesado, hindi rin yan. Hindi talaga yan papasok, guys. Kaya, ang naisip ko, i-ano ko sa inyo, ang pinaka very short and quick ano information about sa mga pagmamahe na madali din mo rin matutunan. Kasi kung ilan kasi sa pag-aaral, guys, ang hirap po yun. Na dami pa kang dami kang mga basic-basic, mga ano ganyan. Tagalan, matagalan ka. Pero itong ituro ko sa inyo, technique lang talaga at paano ka makagawa ng isang damit na hindi ka na kailangan mag-aaral. Kung huwag ka makinig ka lang sa ituturo ko dito, matuto ka. Kasi simplest way at shortest way sa paggawa ng isang damit. Magkailangan lang mo maanuhan mong paggawa ng mga teknik kung paano siya i-fit, paano siya yung mga sukat-sukat, paano siya ano. Kasi ang pagpanahi, guys, ano, hindi yun makukuha sa mga basic studies na kung mag-aral ka na yan. Kasi, ano yan eh, marami siyang, kumbaga, may mga techniques ka lang na kung paano pagandahin pag ano ang fit ng pagpanahi, paggawa ng damit. Kaya, actually, guys, dito ko natutunan lahat. Marunong akong kumawa sa lahat. From underwear. Siguro sa bra lang ang hindi ko gusto. Alam kong gawain pero hindi ko gusto. Ang gusto kong, ang pinag-ano ko talaga yung una kong natutunan, guys, yung mga blazer, mga pants, mga ganyan, skirts, ano, mga simple na mga casual dresses. Pero pag ano ko dito, na-start na ako na magagawa ng mga gowns, mga ano, kasi dito hindi guys sa Pilipinas, guys, na maraming babae nagtrabaho na naka-uniform ng mga Amerikana, girl Amerikana, ano, 'di ba? Yung mga Amerikana pang babae, mga blazer, ganun. Dito hindi, wala 'yun dito. Kasi dito more on gowns talaga. Kasi ang casual dresses hindi nila masyado yun, ano, parang binibili na lang nila sa ano. Pero dati mga kaso, yung mga teacher lang, yung mga magsusuot sila ng mga uniforms na ano, na simpleng mga ano, hindi na pang gowns, yung pagpagtrabaho, pang pagturo, parang ganun. Yun lang ang ano nila. Pero dahil sa atin ng mga nagtatrabaho, oh, medyo meron naman, pero hindi talaga sila ano nun. More on gowns talaga yung naunahan ko dito, guys, natutunan. Pero actually, pag galing pa lang sa Pilipinas, noong dalaga ako, tinuruan ako, guys, ng pinsan ko, kasi ang tatay ko, sabi ng tatay ko, kasi nakastop ako ng 2 years, guys, na bago mag-college. From high school, pag-graduate ko ng high school, nakastop ako na bago mag-college. Kasi, ano eh, nasira yung tinga ko na palaging sumasakit. Tapos may dugo na lumalabas ang sakit nila. Kasi sabi ng doktor kasi may mga yung mga small veins, guys, na naputol daw yun sa pilitan, siguro pagkarga ng bigat or dahil sa yung kalikutan ng high school days, guys. Kaya doon nagkaganon ako. Kaya ang ginawa ng tatay ko, pinaano ako, pina-stop muna. Tsaka mahirap din ang buhay talaga, guys, noong panahon na yun. Pwede man, pero sa pilita, ano talaga, yung baga, hirap. Hindi nga lang ako nakapasa ng scholarship, guys, hindi man ako makapag-college talaga, sa totoo lang. Magka-college lang ako hanggang siguro first year, second year, ganun. Kasi umabot talaga ako, guys, sa panahon na sa punto na 4 subjects na lang ang kulang ko. Hindi lang talaga natapos yun. Pero kung sabihin na ano, no, yung pinag-aralan ko, medyo old na,
taas-taas na rin ang naabot ko. Wala man yun, guys. Nagamit ko lang sa communication sa mga tao kung paano ako, ano, hindi ako mahihiya, hindi ako ano. Kumbaga, nagamit ko yung mga ibang mga kaalaman. Pero tungkol sa binuhay ko sa ano, kaya hindi yun sa pagkabuhay ko, guys. Hindi ko nagamit yun. Although, okay rin sa akin na nagkaroon akong ganun. Kasi, marami din na ano sa buhay ko ng ganun ba. Kasi talaga sa ang karunungan kasi malaki talaga ng tulot sa isang tao. Kasi marunong ka ng mga ano kung paano ang best way in life na wala kang masagasaan, wala kang mga ano. Kasi sa doon mo yan talaga siya makukuha sa pag-aaral sa school. Pero ang pangkabuhayan guys, yung mga special skills, kinsan techniques lang. Kaya yun, yan ang ano ko gusto kong ituro sa mga gusto matutong manahi ng damit. Kasi walang taong hindi magdadamit, guys, di ba? Kailangan talaga magdamit. Alam naman magkahubad yung mga tao. Hindi, yun ngayon ang agama. Itong first part ng aking pagtuturo sa inyo, guys. Introduce ko lang muna ang mga gamit, kung anong kagamitan. First, kailangan meron kang ganyan ito. Measure. Diba? Kasi ito ang number one nga gamitin ng magsukat sa katawan ng tao. Paano ma-fit ang katawan, paano magkasya, paano ganyan. Diba? Tapos pagka kailangan mo ng mga adjustment, puro rin dito. Nandito lahat. That tip measure nito. Pinaka-importante dito guys sa pag panahe. Kasi dito mo kunin ang lahat ng sukat eh. Dito ka lahat nag-adjust. Although, may mga ibang part ng pagpanahin na gamitin din natin na hindi gumagamit dito. I-introduce ko rin sa ito. Ito ang pinakaunang ano natin. Tape measure. Isulat niyo guys para matutunan niyo yan. Yung mga interesado lang matuto. Una-una tape measure. O isulat ko rin ha. Para ngayon mamaya ma-recall natin. Tape measure. Yan. Next. Number two is, ano? Guys. Measure. Book. Ay. Yung gaya ng panganohan, panglagyan mo ng sukat mo. Palagyan na lang natin notebook. Kasi importante ito guys. Kasi saan ka naman isulat ng sulat yung kinuha mong sukat, di ba? Kaya nito. Kasi importante yan. Kasi habang nagkuha ka ng sukat, isulat mo dyan. Diba? Kasunod, ito. Importante ito din. Guys, ang ruler, dalawang klase. Ang to ruler, 12 inches lang to ang sukat nito. Merong ruler na 1 meter ang sukat. Gaya nito. Ito, ayan. Ano natin. Measure ruler. Ito ang pangalawang ruler, guys. Look. See? How many, ano yan? How many inches yan? Ano yan? Diba? Ito ang marami din kagamitan to guys. Pareho yan sila. Yan mahaba at ito. At ito. Meron pang type. Marami itong type mga tape measures guys. Gaya ng dadalahin mo lang sa bag kung saan ka. Mayroon ako pakita sa yung letter. Mayroon ako. Or nandito ba siguro yun? Pero mamaya pakita ko sa inyo guys. Kasunod, pagka meron ka ng tape measure, meron ka ng roller, meron ka ng dalawang klase ng roller, may mahaba, ito may mahaba, ay may eksi, mahaba. Tapos, mahaba din, pero tape measure naman siya. Tatlong mga gamitan na. Tapos kasunod, natin, kasi ito, gamit ito sa mga paggawa ng pantalon, mga shorts, mga pero kahit sa damit guys, ako ginagamit ko talaga ito para hindi para balance lahat ang pag-ano kuha mo ng sukat. Ito. Ito ang L square ang sabi nila. Yan.
Kaya L kasi ang purma niya yan guys. Oh, diba? Yan. Mataas yan, oh. Mataas yan siya. Oh. Yan, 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 yan. Tapos ang ganyan natin. Oh. Diba? Kasi nandyan, oh. May sukat siya, oh. Oh. 12 inches yan siya dyan. Color yan. Pero ito, ayan. Ano to? Common itong magagamit sa paggawa na ng padron na ito muna. Balance talaga ang pag-ano. Kasi kung gagawa ka ng padron na walang ganito, may tendency guys na ang sukat mo, hindi siya balance. Tapos, kasunod, ito. Pagsukat pa rin guys. Pag-measure pa rin. Pero ito naman nagagamit ito sa mga curves na. Mayroon pa nga isang curves na yan. Di ko na i-prepare. Pero kasi hindi ko na ginagamit yun. Technique na lang. Diba? Itong curves na to, ginagamit ko talaga kasi. Ito yung magawa ko ng ano. Ito ang hip curves. Yan ah. Meron din yung arm curve guys. Kaso lang, hindi naman kasi. Meron ba yan doon guys? Pero hindi kasi masyado ko ginagamit dito yun. Kasi hindi naman gumagamit yung magawa ng mga blazer or americana or ano, wala naman. Kaya yung pinakasimpleng ano lang, common nga dito guys, wala nang ang mga gowns. Alam mo naman sa mga gowns, wala nang mga sleeves. Kaya ganun lang. Ito ang pinaka-importante din. Kaya ang pinag-introduce ko nga sa inyo guys, shortest and simplest way. Di ba? Kaya ito ang mga importante lang ang ipinag-ano ko sa iyo. Kahit yung arm curve, arm curve at saka armhole curve guys, di ko na ginagamit yun. Kasi kapag may marunong ka nang gumawa ng technique mo, alam mo na, hindi mo na kailangan yun. Yung arm curve kasi guys, kinukuha yung pagkukurve mo dito sa ano, sa sleeve, paggawa mo ng sleeve, ng long sleeve, meron kasi dito ng ano dito. Meron siyang sukat dito. Yan. Meron siyang sariling ganito. May sarili siyang ganito. Ito sa hips ito. Kaya yan. Yan ang mga ano natin ha. At pinaka-importante sa isang gumagawa ng damit guys is hello! Diba? Gunting. At kasi, di naman tayo kagupit guys ng ano, pag walang gunting. Diba? Kailangan i-prepare mo talaga to. O, yan. Ano ito, ilinya natin yun sila lahat guys para ano, mga measurement, ano, mga gamit ng ano, para makikita ano mamaya. Diba? Yan. Tapos, kasunod pa sa gunting guys, meron pa. Pagka magupit ka na kasi, di ba kailangan mo siyang noong una pang panahon, ang alam ko, ang ginagamit ng nanay ko, yung sabi nila guys na Dixon, yung kulod chok ba ng gamit ng tailoring, di ba yung sabi nila na Dixon man doon pa daw noon guys, pero dito tailor chok ng ano namin doon, yung tailor chok guys, ano siya, yun ang pangguhit mo yun sa ano, pero ngayon kasi di na ako gumagamit nun. Although, kailangan din yun sa mga beginners. Kailangan talaga yun. Okay, so, dito, may maliit nga ako eh. Pakita ko sa inyo. Ito guys. Kasi ako eh. Kasi. You know. Ito. Oh, mga maliliit na nga lang. Ano, bilog man ito guys. Bilog. Hindi masyado bilog. Para siyang rectangle na nakano lang ang side. Ito. Diba? May puti. May blue. May pink. Nga maliliit na guys. Kasi mga tira-tira ito eh. Pero hindi naman kailangan na yan. Kasi ano, yung malaki-malaki guys. Pero supposed to be makita niya yung buo yun. Pero kasi ako ngayon, hindi na masyado gumagamit dito. Ito na kasi, pag magawa ako ng, magupit na ako ng ano, before sa padron,
Kasi after kasi padron man tayo eh. Kaya pagka next kung ano, ituro ko sa inyo kung paano kumawa ng padron. Ito na kasi ang ano guys. Ito na ang common kong ginagamit oh. Ito ang carbon paper sa mga mananahi. May yellow din siya guys, may blue, may puti, basta kumpleto din siya sa color. Oh, blue, puti, green, ganyan. Ito ang pag-trace ko sa paggawa ng paggupit na ng tela. Kasi paggawa ng ito pa pala guys, nakalimutan ko pa before dito din. Kailangan din meron kayong pencil. Any kind of pencil naman ang magagamit nyo. Kahit anong klaseng pencil, basta may pencil kayo. Tsaka merong eraser kasi importante ang eraser sa paggamit ng padron. Kasi kailangan talaga magamit ng padron. Although, pinaka-best kung expert ka na, hindi na kailangan ng padron. Kaya, kailangan mo muna kumpletuhin ang gamit. Yan guys, kasi importante talaga yung kumpletuhin ang gamit. Ngayon, maliban dyan, alangan naman, makabuo ka ba ng damit guys kung walang ano. Kailangan talagang kumpleto, no? Ipakita ko sa iyo guys, ang ano mga, kumbaga last na, ano ng pananahi. No, kasi ayan na tayo ha, ipakita ko sa iyo. Kumpleto na yan, ito ang portable table ko guys ha. Yan. Ito. Notebook, tape measure, lapis. Ito. Lapis. Ball pen. Kasi kailangan din minsan guys, ball pen. Roller na maliit. Maiksi. Roller na mahaba. Ayan na. Ayan. Roller na mahaba. Roller na curve. Ta, diba? No. Roller na L-square. Ayan. Kompleto. Tapos, pinaka importante oh. Gunting. Scissor. Sa? Kasi, yan ang ano natin talaga. Yung primary, ano talaga yan. Tapos, ito naman guys. Pakita ko sa'yo. Kasunod naman ang kompleto mo na yun. Kailangan mo rin. Ito. Although yan guys. Yan. Oh. Right? Kita nyo yan? Machine. Oh, sewing machine. Tapos, may isa pang ano yan guys. May isa pa siyang machine na ano. Gagamitin natin para din sa ano ba. Yan. Oh. Yan, aging machine. Yan ang aging machine. Nakita ba? Naklaro ba? Oh, okay. Yan, kasi guys, nasikip kasi itong nalagyan ko. Yan ang aging machine. Kasi pagkatapos mo magtahi, para malinis ang tahi, kailangan may aging machine para panglinis na yun siya. Yan, ngayon, kumpleto na ang ano natin. Guys, may part 2 to. Ang gusto ko, sundan nyo to kung yung gustong matuto kasi itong linggo na to yan ang iano ko sa YouTube ko. Ito ang first part 1 ito. Pinaka importante yung gamit sa pagpanahi. So, ayun, i-ready na ninyo yun kasi pag isunod ko sa inyo ang ano kung paano na paggawa ng pagkuha ng sukat pa. Bukas isunod ko yung pagkuha ng sukat. So, we'll just to end up in this update now kasi kailangan ko rin na ano, this is, ang gusto ko guys kasi sa video na ibigay ko sa inyo, yung just 30 minutes, just enough na hindi kayo naboboring. So, i-prepare lang ninyo muna to mga gamit na to. Kasi pagka sa part 2 ng ating ano lesson sa fashion,
Ang parto doon, gagawa na tayo ng pattern kung paano kumuha ng una, kumuha ng sukat. Tapos, paggawa ng pattern. Okay, guys? Kasi, kung hindi natin yan step by step, mahirapan kayo. Diba? Although, ang ituro ko sa inyo, guys, pinaka easiest way na to. At easiest na maganda naman ang resulta, guys, eh. Yan naman ang ginamit kong ano, eh. Tsaka hanggang ngayon, ganun ang napaano ko sa buhay ko. Kumbaga, yan ang kapangkabuhayan ko talaga. Kung paano ako nabubuhay ng ganitong naraos namin ng ano ng mga anak. Diba? Kaya lang, minsan, tingnan mo yung room ko. Yung kama ko, tingnan mo. Ano yun, yung unang damit ko, ano. Lagay lang din kasi nag-iisa lang naman ako sa room ko, guys. Kaya, ang ano ko, pagka napagod na, pagaling sa trabaho, higa lang. Yeah, kaya minsan nagkakalayat, nagkaano. Kasi ang OF, mga OFW, ganun naman guys eh. Pagdating sa bahay, pagtamad na, pagpagod na, hindi na yan maglilinis ng bahay. Bihis, tulog, ay kakain muna. Minsan din, hindi rin kakain. Huwag sa sobra ng pagod. Kaya ganun, matulog, gaano. Kaya guys, hintuan ko na ito kasi dumating natin sa limit. So, tapos ko nang in-introduce niyo mga gamit mula sa pinakasimpleng gamit hanggang dun sa makina. Bukas, sa parto ng ating programa, ating, palagay lang natin programa, sa tutorial. Sa parto dito sa fashion tutorial, gagawa tayo ng, kukuha ako ng paano pagsukat at paggawa ng padrona. Okay? Thank you guys! Bye! That's all for today! Bye-bye!